Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kabusit. Good morning mga kabusit. Dito tayo sa Tacloban Terminal. Nag-pick up ng pasahero. Alas 9. Ready sa mga umaga. Ayan si Bigo. Mayroon ka, binigay, nakita ko sa Facebook. Last yun, last. Aulas yun. Focus ka tayo. Ayan si Bigo. 805. Oh, asan na yung papamaypay mong malaki? Ito. Oh, gusto mo? Ayan natin mga pasero. Sunti pa lang. Hindi, huwag na lang daw. Masyado na mabigat. Ayaw mo, wala naman kailangan ng malaki. Ayaw naman yan ang malaki. Ayaw naman maliit ang malaki lang. But this is great. Oh, padaan. Ay, ito. Hello guys. Guys. Focus ito tayong. Ito, may naka-reservan nito ha. Palango po dito. Meron na yan. Ito na lang, 50. 100 na lang. Wala rin dyan, pamaypay malaki. Ay, ito na, malaking pamay. Oh, may kabuksit. Ito tayo sa Kalbayog, sa Merstop. Alas 3:15, wala pasahero dito. Buksit tayo. Wala na rin mga bus. Buksit. Yung partner ko, kamot sa ulo, walang pasahero. Kawan, bawat pa? Ano pa sa Victoria? Dalawa yun. Walang pasahero guys. Kanangapon mo kapagsin. Dito tayo sa loob ng pier ng Santa Clara. Santa Clara pa rin tayo kasi nga sira pa yung paskat. Ayan, nauna na sila. Ito, alas 5:18. Amigo. Kaya natin yan ngayon. 3385. Si Amigo. Pala ko sa Lura may dala. Nakasalamig yung suit. Tayo mauli. Ayan o, aalis na yun eh. Sa kasunod na tayo. Pag-shoot na tayo. Nagwalis. Subscribe natin ang video.
Ay, sticker, wala na tayong sticker eh. Ay, nagsiligi, oy! Ah! Ay, naglilimpyo eh. Silik ka, silik. Salam na nga. Ang dami pinagamay. Ala. Pag-iba sa toma. Ay, Migo Pugsit ha. Subscriber natin yan, si Migo Pugsit. Oo, araw kayo. Oo. Kaso wala pa tayong sticker, ubos na. Susunod, ato ni Binland. Ito, amigo. Mo dyan mo unit, Migo. Mo dyan mo unit. Pa. Apa nih? Ini siyang Di ba mo na mag-nisang puti mo nila? Awan? Dewo. oh, biyan. Magbiyan, di na po ka. Totoo yun. Pog si Teteng. Totoo yun. Oh, yan, sa amigo natin yan. Taga Surigao. Dito ros. Yung ikan, Ormok. Oh, Ormok, bye-bye. Ah, Wah, kamera pa pasahero. sila. 17 naman na. Mga kapag sulit. Oh. Pagdutso. Hindi kami na sa Calviga o 14. Oh, doon kami. Kasi mo napitan na tumpahan. Kasi kayo ulit kami ko mo. Oh. Pulo tayo mo. Daghan-daghan kami na napit kami noon. Kasi naghambog ko ganit nga. Santa Clara Pier. Diyan siguro tayo sakay sa General Santos. Alas 6 namin kapusit, alas 6 ng hapon. Kapilaw. Kapilaw. Sige mo. Kaya mo kamot, kaya mo gana rin, oh.
Wala oy. Talipdan. Dire oh. Ah. Sa kawali na, kawali na. Migo! Oo, bukong ko yun eh. Papasahin ko yun eh. Pasagin na. Huwag mong pasagin. Ay, may kakap. Medyo kaya na may kumisit. Mayroon palang taas ito. Laro Santos. May taas na pala ito. Tama na tulog. Sana tulog. Si partner ko? Saan? Wala mo na. Wala.